Nawa ang bawat isa sa atin, yan palagi ang nasa puso ng bawat isa na ang paraan, ang kaisipan, ang kalooban ng Diyos ay sa tuwina ito ay mas mataas kaysa sa ating sariling mga plano, sariling mga kaisipan at gaano man tayo kaedukado sa panahon na ito mga kapatid, wala pa rin uh, tataas sa pamamaraan at sa kalooban ng ating Panginoon. Amen. So bago po tayo magpatuloy, samahan po ninyo ako sa pagbasa ng uh, kasulatan ngayong gabi. Sisimulan natin dito sa Kawikaan, no, sa Proverbs chapter 3, 3 hanggang 7. Uh, sabi po dito sa verse 3, "Let not mercy and truth forsake thee; bind them about thy neck;" Write them upon the table of thine heart, so shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and men. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Be not wise in thine own eyes; fear the Lord and depart from evil. Amen. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon, gayon din ang pagbasa ng Kanyang kasulatan. Tayo pong lahat ay umuko at manalangin. Dakilang Diyos, ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ngayong gabi, minsan pa po kaming lumalapit sa iyo, naninikluhod, nagpapakumbaba, at uh, humihiling uh, ng uh, salita ng kapahayagan, Panginoon, na nagmumula sa iyong mga bibig. Pantulayan mo ang aming COD ngayong gabi at uh, abutin mo ang uh, spiritual na pangangailangan ng bawat isa, Panginoon. And may this uh, Capstone Online Devotion tonight be a blessing to each and everyone na nag-aantabay, Panginoon. We thank you and uh, we commit everything into your mighty hands in Jesus Christ's name. Amen. Praise the Lord. Uh, So, this is already part 3 no, ng ating paksa, doing God a service after His own will. Uh, so, walang tao na nag, uh, na maglingkod sa Panginoon, na hindi po niya dinidesire na malugod ang ating Panginoon. Uh, Uh, bagamat sa mga nauna nating pag-aaral ay nakita po natin na ang sinseridad, tanging ang sins kung tanging sinseridad lang ang ating pagbabatayan ay hindi po ito uh, makasasapat sapagkat alam natin we can be sincerely wrong. At uh, nais natin na ang ating katapatan, ang sinseridad natin ay uh, umabot po ito mga kapatid sa Uh, sakdal na kalooban ng ating Panginoon at matiyak natin sa awa at biyaya ng Panginoon ng ating paglilingkod ay naaayon sa Kanyang sakdal na kalooban. Amen. So ang ating subtitle po ngayong gabi, uh, buhat po sa talata na binasa natin is Lean not unto thine own understanding. So ito po ay... Uh, talata na address sa bawat isa sa atin no? na nagnanasan na makapaglingkod sa ating Panginoon. Amen. So, balikan natin yung binasa natin noong una. Kami sabi dito sa verse 3, Proverbs chapter 3, Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck. Write them upon the table of thine heart ah uh, mahalaga ito, no? sabi dito, let not mercy and truth forsake thee. So magkaparis din to parang pananampalataya at saka mga gawa. No? Ito naman, ang awa at katotohanan ay hindi nararapat na lumayo sa atin. Kasi alam nyo, mercy, ito'y Uh uma, uh uma attract ito sa ating emosyon eh no yung yung ating affection no uh pero kailangan yung atin pong affection ay may kalakip po ito na katotohanan dahil uh maaring tayo ay maemosyon, tayo'y madala sa ating uh, uh mal, mal malinis na hangarin ha, datapat kung hindi po ito nakakapit sa katotohanan, no? Hindi ito uh, ka-partner ng katotohanan, ay eh, mauuwi din po ito sa wala. So kaya sabi, sabi sa aklat ng kawikaan, let not mercy and truth forsake thee. No, so, ito ay sabi dito ikwintas natin sa ating mga leeg at isulat sa ating mga puso, no? So, lagi natin itong aalalahanin na yung, yung habag, yung awa, uh, on other words, ito'y biyaya, ito'y may kalakip din ito na katotohanan. So, ganun din naman, hindi pwedeng katotohanan, pero wala namang kalakip na habag at awa. No? So, magkasama po yan, dalawang yan, na lagi po natin naalalahanin. Kaya, uh, hindi naman po yan material na pwede talagang literal na ikwintas, kung hindi ito ay uh, laging naka uh, nakakapit sa atin, naka uh, nakasabit sa atin at ito ay nakaukit sa ating mga puso. Amen. Pangalawa, sabi dito sa verse 4, So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and men. So i binabadya o inihahayag ng talata dun sa verse 3 na kapag ang bagay na ito ay nakasukbit sa atin, nakakwintas sa atin, nakasulat sa ating mga puso, sa pamamagitan nito ay makasusumpong tayo ng kagandahang loob o ng pabor, no? favor and good understanding in the sight of God and men. So pag partner na naman ito, no? understanding in the sight of God and men. So yung yung unawa natin na nagmumula sa Diyos. Kung yan po ay totoong nagmumula sa Diyos, eh makakarating din yan sa mga tao. Mamamalas yan, makikita yan ng mga tao. Dahil ang mga tao ang siyang nagkukumpirma o oh, nagbibindika ng kung ano ang kalooban ng Diyos tungkol sa mga bagay na ating ginagawa, sinasaysay at ayon sa ating unawa. So alam niyo yung 'yung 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 understanding it's it has something to do with revelation. Kapag itoy dumating sa atin, no, isang kapahayagan, ito ay dumating sa atin. Alam niyo ang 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 kapahayagan, ang unawa. Yan po'y blessing, no? Pagpapala po kasi yan eh. Kaya kapag yan ay dumating at uh, ipaparating yan sa at ipapaabot sa bayan ng ating Panginoon katulad ng fivefold ministry, di ba? Sa Ephesians chapter 4. Uh, ang sabi dito, ang Diyos ay nagbigay ng mga kaloob no? at yung limang looping ministeryo ay ipinagkaloob ng ating Panginoon. Sabi dito, God gave gifts unto men. So itong limang looping ministeryo na ito ang dadaluyan magiging conduit or channel. No? Sila ang magsisilbing alulod upang nang sa ganun ang kalooban ng Diyos ay maipaabot niya sa kanyang bayan. So dito, kung tayo ay uh, mapupuno ng habag at ng uh, napaparisan po ito ng katotohanan na buhat sa salita ng ating Panginoon at ito'y nakaukit sa ating mga puso. Sabi sa kawikaan tayo ay makakasumpong no ng, ng ng pabor o ng kagandahang-loob uh, o ng ng mabuting-unawa sa paningin ng Diyos gayon din naman sa paningin ng tao. Amen. So laging ang ang tao ang konfirmasyon. Of course, depende sa tao, no? Itoy mga tao din na na nabayan ng ating Panginoon. So itoy uh, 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 sila ang uh, magbibindika on ang, ang nagbibindika, pero ang, ang ang mga tao ang siya din kumikilala. Ang sabi dito, find favor and good understanding in the sight of God and men. And now sa verse 6 which is our subject. Now trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. So ngayon tatlo na ang makikita natin, no? Yung understanding ng Diyos, understanding natin at understanding ng mga tao. So God is always perfect in three. So ang Diyos ay uh, makita natin trust in the Lord with all thine heart and lean not Unto thine own understanding. Nung nakaraan ay binasa natin ang isang talata na sabi may mga bagay, may paraan na tila matuwid no sa paningin ng tao, datapot sa dulo nito ay kapahamakan. So ganyan din ang, ang uh, sinasabi ng mga talatang ito na tayo ay dapat na magtiwala sa Diyos. Uh, hindi tayo maaring magtiwala sa ating mga sarili lalo na nga sa sarili nating mga unawa. Dahil ang unawa ay nagmumula lamang po yan mula sa ating Panginoon. Okay, so sa Proverbs chapter 3, verse 6 naman, sa pagpapatuloy, In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. So kilalanin natin ang ating Panginoon. Uh, Uh, nang sa ganun ay gigiyahan niya ang ating mga hakbangin be not wise in thine own eyes fear the lord and depart from evil ang kaisipan mga kapatid na tayo ay sa tuwina dapat dependent tayo palagi sa sa dios ang paraan kasi ng ating panginoon kalimitan mas nagagamit niya yung mga tao na uh, lubos ang tiwala nila sa Diyos kaysa sa tiwala nila sa kanilang mga sarili. At uh, ito nga ang pinupunto natin dito dahil ang karunungan ng tao ay lubha ng uh, nagsusumikap na i-overtake nito ang kalooban ng Diyos. You know, we are now living in the age of information. Lahat ng halos gusto mong malaman sa panahon na ito, no? Tungkol sa kasaysayan, tungkol sa mga karamdaman, right? Tungkol sa mga gamot, tungkol sa kahit na anong informasyon na nais mo, name it and you have it. Mag-Google ka lang, no? Kung may access ka sa computer. Uh, so, depende lang sa kung anong uh, source ang iyong masusumpungan. Pero alam ba ninyo, mga kapatid, kahit na tayo ay nabubuhay ngayon, na tila ba sinasabi ng uh, karamihan, no? ito yung trend ng panahon na ito, na wala nang lihim ngayon, lahat ng informasyon ay uh, madali nang malaman. no Alam nyo, kasabay din naman yan ang mga bagay ng spiritual. Kasi sa ating panahon ngayon, ang totoo niyan ay ibinunyag na din ng Panginoon yung kanyang mga lihim, uh, sa Biblia, sa kasulatan, no? Sa Book of Revelation mula sa Genesis hanggang sa Apokalipsis, mga kapatid, makikita natin na ito po ay nagkakahugpong-hugpong, nagkakaugnay-ugnay ang lahat ng mga bagay. Hindi pwedeng banggain ng Diyos ang sarili niyang salita. Kaya makikita natin from Genesis to Revelation, kung tayo ay uh, tutulay o hahakbang doon sa panuntunan ng ating Panginoon from the beginning up to the end that we are living in this uh, day and age, ay makikita natin na hindi maaring ang karunungan ng tao ay mangibabaw sa karunungan ng Diyos. Sapagkat ang, ang Panginoon ay source ng lahat ng karunungan. Hindi siya pwedeng mas, magal, mas galingan pa ng Google o ng lahat ng Uh, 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 mga uh, dedicated na uh, uh, channels or, or, or sites na available sa uh, online ngayon no kasi ang ating Panginoon siya ang source ng lahat ng karunungan kaya nga siya ay uh, omniscient no ang ibig sabihin ng omniscient God who is all knowing nalalaman niya ang lahat ng mga bagay just try to imagine alam ng Panginoon ang bilang ng buhok natin na sabi ng Biblia. Sabi ng propeta ng Panginoon, alam niya kung gaano karaming kulisap meron sa buong mundo at alam ng Panginoon kung gaano kadalas sila kumukurap. You just try to imagine the God that we are serving na uh, uh, nalalaman niya ang lahat ng mga bagay. So hindi maari na ang ang kaisipan natin. Uh, isipin niyo yung ibong pipit sa sa puno no yung maya na napakaliit ng ulo niya, eh, napakaliit din ng siyempre maliit din ang utak niya. So isipin natin na ganun tayo, mga kapatid, sa napakalawak na uh, uh, nasanlibutan, na, na sanlibutan, napakalawak na yung yung buong kalawakan na ito, mga kapatid. Ay ganun lang, wala pang tuldok ang nalalaman natin sa nalalaman ng Diyos. Amen? Mas kilala ng Diyos ang ating sarili kaysa sa pagkakilala natin sa ating mga sarili. So that is the God that we obey. That is the same God that we worship. That is the same God that we believe. Kaya nga, mahalaga na tayo po ay maging dependent sa sakdal na kalooban ng ating Panginoon upang nang sa ganun ay matumbok natin yung kanyang pamamaraan yung kanyang sakdal na kalooban. So we go back, no? balikan lang natin yung ilang mga inaral na natin. We have learned about uh, David, a man after God's own heart. Napakaganda niya ng, ng kanyang motibo, napaka uh, uh, uh humble ng kanyang pamamaraan na siya'y nagtanong din doon sa kanyang mga kapitan, sa kanyang mga general, at kinonsulta niya ang maraming mga leader uh, at ang ang, ang intensyon niya ay ihatid ang kabanang tipan sa gitna ng bayan. Napakaganda, napaka-inam na plano, mga kapatid. Pero nagkamali siya na sa unang bagay na ginawa niya na dapat na kinonsulta niya ang propeta ng Diyos at that time. He failed to do it and everything failed, mga kapatid. So isa lang, di ba? Nakita natin. Dahil mali yung naging, naging pasimula, ay nagsunod-sunod na po yung mga bagay na mali Nag naging nagbunga pa, nagbunsod pa sa kamatayan ng isang tao na wala rin namang masamang intensyon kung hindi alalayan yung kaban ng tipan dahil natalisod yung uh, yung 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 ox na humihila doon sa kariton, doon sa karitela, mga kapatid. Maganda rin yung intensyon niya pero sa kabila ng gandang ng intensyon niya at kanyang sinsiridad na gusto niyang alalayan yung kaban ng tipan ay ikinamatay niya. Amen. Eh, sa bagay lang ang nakikita ko dito, hindi mo pwedeng alalayan ang gawain ng Diyos sapagkat ang gawain ng Diyos, ang Diyos ang gagawa ng paraan. Siya mismo ang aalalay sa kanyang sariling gawain, mga kapatid. And so, we, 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 we saw the rest of the story. Amen. At salamat na lang, eventually ay napagtanto din ni David ang kanyang pagkakamali. So, yun naman ang mahalaga. No? Minsan, uh, may mga bagay na nagagawa tayo, nagagawa natin, bagamat alam natin, tayo'y anak ng Diyos, nais natin na malugod siya. Pero, sa kabila ng lahat ng ito, ay hindi imposible na uh, sa kabila ng ating excitement at uh, na na desire na malugod din naman natin ang ating Panginoon, no? kung hindi tayo magiging maingat, ay maaring ikapahamak natin o ikapahamak din ng iba. Alright? So ngayon, kaya nga hindi tayo dapat magtiwala. Yan ang sinasabi ng paksa natin ngayong gabi. Hindi tayo dapat magtiwala sa sarili nating opinyon, sa sarili nating unawa. Kailangan po natin na ito ay ilahad. Amen? sa paanan ng ating Panginoon at siya mismo ang uh, ang magbindikà at tignan natin kung pinagpapala ng Panginoon ang bagay na ating ginagawa at napapagpala din ang mga taong inaabot ng ating desire no hindi pinagpala si si Juusa si sa halip ay uh, ikinamatay pa niya mga kapatid so dahil meron silang merong mali na nagawa si David at yun ay hindi niya konsultahin ang propeta ng ating Panginoon ngayon. Dahil inisip na David na siya'y hari, siya'y marunong, at maganda naman ang kanyang motibo. Amen? Pero hindi po yun ang tinitignan ng Panginoon. Dahil ang Diyos, meron po siyang padron, meron siyang palatuntunan. At dapat na tayo ay pumasok sa palatuntunan ng Diyos. No? Of course, naniniwala tayo na ang mga tao may sarili ding palatuntunan. No? Pero ang Panginoon ang ating ninanasa yung kanyang palutuntunan ang ating ma, uh, makita. So, let's see now here. Sa verse 13, iwanan natin bahagya yan at pumunta tayo dito just to have an example. Dito sa chapter 6 ng Genesis, And God said unto Noah, The end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. So, the time was the age for God to judge the people kasi umabot na sa sukdulan ang kasamaan ng tao. At ang sabi, and men began to multiply. Isipin niyo yung panahon natin ngayon. No? Eh, naniniwala din naman tayo na meron talagang pagtatangka. No? Ang mga, bilyo, mga trilyonaryo, ang mga mayayaman, ang mga nagnanais na mag sa mundo at nais nilang sila ang Uh, manatili dito sa ibabaw ng lupa dahil sumisikip na nga naman ang mundo. No? Uh, we have already hit the 7 billion mark uh, ng populasyon at ang, pit, ang 7 ay God's number of completion. So we have hit the 7 billion mark. Sobra na po tayo sa 7 billion ngayon. Uh, so ibig sabihin, Ang, kung titignan natin, ititipo natin sa panahon doon sa Genesis chapter 6, that men began to multiply we are in that condition right now at maliban dyan, ma umabot na rin sa kasamaan ang tao no at lumabis na rin ang karunungan ng tao ang sibilisasyon ay uh, lubhanan nitong nilalamon ang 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 buong mundo ang ang, ang fashion ang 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 ang, ang, ang imoralidad mga kapatid uh, so everything is Uh, is quite maturing, mga kapatid. Kaya kung titingnan natin, ganito ang nangyari sa panahon. Kaya nga kinausap ng Panginoon si Noah sapagkat nakita niya na si Noah, amen, ay, uh, uh, of course, nakita niya na siya, sabi ng Panginoon, siya lumakad no, ng may takot sa ating Panginoon. And Noah was perfect in his generation, in his time. I'm sorry. Dahil siya ay biniyayaan ng ating Panginoon. So it's all by grace. Si Noah ay uh, hindi din siya nagdudunong-dunungan. May kahinaan din si Noah, mga kapatid. Pero biniyayaan siya ng ating Panginoon. Sana yun ang makita natin. Na tayo din naman, biyaya lang din ng Diyos ang dumapo sa atin. So, anong nangyari sa panahon na yan? Sabi ng Panginoon, the end of all flesh is come before me. For the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. So, si, si si wawasakin ng Dios ang mga tao ang sanglibutan, no? Sabi sa verse 14, make thee an ark of gopher wood. Rooms thou shalt make in the ark, and shalt pitch it within and without with pitch. Bago ko uh, bigyan ng uh, paliwanag ang bagay na yan, sundan muna natin doon sa mga sumunod na talata. Sabi sa verse 17, And behold, I, even I, do bring a flood of waters upon the earth to destroy all flesh, wherein is the breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. But with thee will I establish my covenant And thou shalt come into the ark, thou and thy sons, and thy wife and thy sons' wives, with thee. And every living thing of all flesh, two of every sort, shall thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female. Okay, so bakit ko ginamit ang talatang ito para uh, itulay doon sa ating paksa? Lean not unto thine own understanding. So si Noah at that time he was not as educated as the rest of the people no sa kanyang panahon. Alam niyo sa panahon na yon ang mga tao ay uh, civilized na rin no. Uh, uh, they were also educated in their own right. Kaya nga nung mangaral si Noah, uh, sabi niya uulan ng apat na pong araw at apat na pong gabi hindi makapaniwala ang mga tao because they were so educated. Hindi nila magawang paniwalaan ang pangangaral ni Noah sapagkat ito ay taliwas sa mga bagay na kanilang pinag-aaralan. Titingin sila sa itaas, titignan nila napaka-aliwalas ng panahon. Uh, kaya nilang sabihin, Noah, ba, tumingin ka doon sa mga ulap, eh, ang puputi ng ulap. Eh, wala man lang uh, badya ng ulan. Paano mong sasabihin uulan ng apat na pong araw at apat na pong gabi? Amen? Maliban doon, nakita nila na yung daong na ginawa ni Noe ay hindi doon sa patag, hindi din po sa tubig, kundi doon sa ibabaw ng bundok. So, yung unawa ng tao, mga kapatid, hindi niya mapagkasya yung pangangaral ni Noah na kung babaha man, ay hindi aabot dun sa kinalalagyan ng daong na sinimulang gawin ni Noah at ng kanyang buong pamilya. So ang mga tao sa panahon na yun, they leaned so much in their own understanding. They leaned so much in their own uh, education at hindi mapagkasya sa kanilang kaisipan. Kaya anong nangyari? Naging katatawanan si Noah. Nagmistula silang wala sa kanilang mga sarili at nasisiraan na sila ng bait at iba ang takbo ng kanilang pamumuhay kaysa sa takbo ng, mga ta ng buhay ng mga tao during that time, mga kapatid. Pero si Noah ay is isinet aside niya yung sarili niyang opinion, sarili niyang interpretasyon, at marahil yung kanyang bahagyang edukasyon ay inisinantabi niya, nagtiwala lang siya sa salita ng Panginoon. At wala siyang ibang option kung hindi panghawakan ng bagay nito sapagkat itinuring niya na ito ay isang biyaya na dumating sa kanya, kinahabagan siya ng ating Panginoon, pinagkalooban siya ng mensahe, at ang mensaheng ito ay pagpapala sa kanya, bagamat ito'y babala doon sa mga taong hindi sumasang-ayon sa salita ng ating Panginoon. So, in the end, alam natin ang nangyari, mga kapatid. No? Hindi nila maabot, hindi nila maunawaan, hindi nila matanggap. Datapot, ito pa rin ang salita ng Diyos. Kaya mas mataas, mas makapangyarihan ang salita ng ating Panginoon. At yun po ang nangyari mga kapatid. So alam natin nagsimulang dumiling at lumo ng apat na pong araw at apat na pong gabi. At hindi lang hindi lang yung kalangitan ang nabuksan, kundi nabuksan ang mga bukal, no? Umahon ang mga tubig mula doon sa mga ilog, sa, sa lahat, sa karagatan at lahat na mga kapatid para lamang matupad ang salita ng ating Panginoon. At hindi ito lubos na kayang unawain ng mga tao. Kaya nga, hindi natin pwedeng ibatay ang ating pananampalataya sa ating sariling unawa. Amen. So, maliban dyan, titignan natin, meron pang isang bagay na kung titignan sa sa side ng mga edukadong tao sa verse 14 ang iniutos ng Panginoon kay Noah ay gumawa ng daong sa pamamagitan ng isang gopher wood no make thee an ark of gopher wood rooms that thou shalt make in the ark and shalt pitch it within and without with pitch no so yung pitch ay dagta po yan no is substance yan mula sa isang puno pero ngayon yung gopher wood mga kapatid ay isang puno na ang uh, ang tabla nito ay malambot. So, isa pa yan sa kakatwa sa paningin ng mga edukadong tao. Dahil isipin nila, tinan mo itong si Noe. O sige, sabi na, assuming na uulan. Eh, paano ngayon yung, yung tabla na piniprepare nila para uh, ipaglapat-lapatin at gawing daong ay isang gopher wood na malambot. Ibig sabihin nito, kapag nababad po ito sa tubig, ay mag absorb po ito, sisipsip sip ng tubig. Kaya ang mangyayari, tatagos yung, yung tubig doon sa loob at lulubog din po yung daong. Eh, di lalo silang katatawanan, di ba? Pero, hindi nila nakita yung isang bahagi dahil ang sabi ng Panginoon, shall thou make in the ark and shall pitch it within and without pitch so hindi lang pala isang puno ito kung hindi meron pang isang uri ng puno na ito naman ay uh, mag mag, mag siya ng kanyang substance ng kanyang uh, dagta at ang dagta nito ang siya namang i, i uh, anong tawag dito ipambababad doon sa mga kahoy ng gopher upang nang sa ganun maselyuhan po no yung Uh, yung yung mga tabla at kapag ito'y tumiga, sabi magsispara itong simento, mga kapatid. Kaya kapag yung dagta ay sumingit po yan no, na doon sa mga siwang, sa mga pagitan ng mga tabla na nakat, eh talagang wala pong makakapasok na tubig. So yun po yung hiwaga na hindi nalantad doon sa mga tao dahil ang tingin nila sa kanilang mga sarili sila'y lubos na marurunong at mga edukado at mahusay pa sila kaysa kay Noah. Totoo marahil yon sa kanilang point of view. Pero ang hindi nila alam at hindi nila sinampalatayanan ay merong Panginoong Diyos na sinampalatayanan si Noah. At yun ang nagbunsod sa kanya upang tupdin ang kalooban ng ating Panginoon at ito po ang nagligtas sa kanila doon sa apat na pong araw at apat na pong gabi na pag at pagdagsa ng tubig, pagragasa ng tubig mula sa mga nabuksang mga bukal at mga umahon ng mga mga tubig at ito'y umapaw mga kapatid. So, 'yun ay dahil si Noah ay nagtiwala sa salita ng Panginoon. Hindi po niya ininterpret yung salita ng Diyos. Panginoon, hindi pa umulan kahit kailan. Hindi niya kinwestyon si Lord. Panginoon, papaano ang gopher wood ang gagamitin? Hindi niya kinwestyon ng Panginoon. Basta sumusunod lang siya, di ba? So, naalala natin yung part 2, tukad gaya ni Sarah, di ba? Hindi niya uh, uh, lubos na masampalatayanan yung pangako ng Panginoon. Kaya nagtiwala siya sa sarili niyang unawa at ipinresent niya si Hagar at naniwala naman itong si sa uh, si Abraham at napasunod siya at anong ibinunga po nito isang wild man sa katul sa sa katauhan ni Ismael mga kapatid. But you see, amen, kailangan tayo magtiwala sa kalooban ng ating Panginoon all the time. So let me put puke statement ng ating kapatid na si Badabanam dito sa message na letting off the pressure. Sabi niya, when Saint Peter came to him, just an him, that's the Lord, just an old rude fisherman, were told he didn't even have enough education to write his own name, but yet it pleased God to give him the keys to the kingdom because of his faith. He had a revelation of who he was. He said, upon this rock, I will build my church. So, maalala natin sa Matthew chapter 16, di ba? Verse 18. Tinanong ng Panginoon si Pedro, ano ba ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin na anak ng tao? May eh, sabi niya, Panginoon, ikaw daw ay isa sa mga propeta, katulad ni Remias, ni Ilyas, at sino mang iba pang propeta. Pero sabi ng Panginoon, yun ang sinasabi nila Pedro. Pero ikaw, ano ang sinasabi mo tungkol sa akin? Ang sabi ni Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Amen? So si Pedro, wala siyang edukasyon. Kaya wala siyang aral na pwede niyang pagtiwalaan maliban sa pagkakilala niya sa ating Panginoon. So yun ang advantage niya, di ba? Yet it pleased God to give him the keys to the kingdom because of his faith, he had a revelation of who he was. Amen. Nalala ko nung minsan may magtanong sa ating kapatid. Ang sabi, ay, nako, sabi niya, Badabanam, hindi mo alam yung Bible. Sabi niya, marahil, hindi ko lubos nga na alam yung Bible ayon sa iyong pananaw. But there's one thing I know, I know the author. Amen. So, dapat ganun, kilala natin ang may akda. At kung kilala natin ang may akda, maipapaunawa niya sa atin ang kanyang salita. Amen. So, another statement. And when we find out that Moses in his great schooling and his intellectual learning smart intelligent he was so shrewd till he could teach the teachers Ganong karunong si Moses no uh during that time ang pinaka mataas na uri ng edukasyon ay ang edukasyon ng Egypt mga kapatid at doon inaralan inaralan si Moses doon siya lumaki and he was top among the class no at uh, uh intellectual at sabi, sabi, sabi ng prophet kaya niyang turuan maging mga guru. Ay, isipin niyo kung gaano kahusay si, si, Moses at that time. Pero anong ibinunga nito sa kanya? Hindi ba? Takot. Tumakas pa nga siya doon sa Egypt pagkatapos niyang mapatay yung isang Egyptian. And not trying to support ignorance, but I think that when we get that way, we're in the most dangerous stage we can get into. When we get so smart that we know more than everybody else. So, ito daw ang pinakadelikadong bagay. Kapag ang nasa puso at isipan na natin o kapag ang naging ugali natin, ang naging attitude natin ay ang, pan, ang tingin natin mas marunong na tayo kaysa sa iba. No? Laging ang pakiramdam natin ay mas magaling tayo kaysa sa iba. Hindi na tayo magagamit ng Panginoon. No? Meron sinabi ang prophet yung Uh, yung yung uh, yung problem na KIA, no? KIA, yung Mr. know It All, no? ah uh, uh, hindi no uh, h -h hindi hindi magkakasya ang paraan ng Panginoon when we feel we know everything. Ang mahalaga mabasyon natin ang ating mga sarili upang nang sa ganun yung karunungan ng Diyos ang maisali niya sa atin. At ang sabi niya, that is a dangerous stage. Although ang sabi ng prophet, we don't support ignorance, no? Hindi naman natin Uh, sinasabi na kailangan ignorante ang tao, wala siyang muwang, wala siyang alam. Hindi yun ang sinasabi ng tao because but when education brings men no, na into, into a stage o into a character na lumalaki ang ulo niya at nagmamapuri siya at nagmamataas siya at ang nagiging pakiramdam niya, mas mahusay siya kaysa sa iba. And it looks like he can do everything. Then that man will be a failure. Now that's half what's the matter with the world today. That's what's the matter with the nations today. Each one's trying to get smarter than the other. Amen. Palaliman sa mensahe, palaliman ng uh, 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 ng pangangaral marahil, no? Uh, sa halip na maging pagpapala ay nagiging kompetisyon na tuloy ang ang ministeryo, ang mga gawain at lahat na. Hindi 'yan gusto ng ating Panginoon, hindi 'yan kalooban ng Diyos. We don't have to lend on our own understanding, on our own means, on our own ways. Amen. Tulungan tayo ng ating Panginoon sa bagay na yan. And I'm also seeking God's help so that I will be staying in His perfect will. Another statement, I'm not trying to support ignorance, but I'm trying to say this, that education, it's been one of the greatest hindrance that religion of Christ has ever had. So yung education daw, ang pinakamalaking sagabal sa reliyon ng ating Panginoong Kristo People are taking and using their schools of theology to try to educate people for well-speaking and how to present themselves and so forth. And they go plumb away from the Spirit. God is not known by education. God is not known by denomination. God is not known by creed. God is known by faith, and that alone. It's by faith are we saved. God is known by faith, not by education, not by any creed, not by any uh, uh, tradition of men. I'm not trying to support ignorance, but you did know that civilization, science, education, and the things that we cherish so go great today is the very instrument of satan even civilization civilization never come by god civilization come by satan now i'll prove that to you by the word just in a few minutes civilization is not of god for let me show you in this civilization the more civilized we get as we work through science we are always killing ourselves totoo po yan di ba so dahil sa Uh, dunong na ng tao, no, Nang, ng siyensya ngayon, mga kapatid. Sino ang napipinsala? Tao rin. Dahil sa uh, uh, edukasyon, sibilisasyon, siyensya at lahat na. And this civilization has built up to its pinnacle now. And we got death in this civilization. We got sin in this civilization. We got sickness in this civilization. That cannot be of God. Amen. Kahabagan tayo ng ating Panginoon, mga kapatid. Kaya nawa, huwag tayong magtiwala sa karunungan ng tao na ipinipresent sa atin sa panahon na ito. Well, as the prophet of God said, we don't support ignorance. We need to learn. We need to, uh, uh, to go get educated. Amen. Pero kapag ito ay lumalaban na, mga kapatid, at sumasalangsang na ito sa salita at kalooban ng ating Panginoon then we the that the world man is uh, destroying himself sa pamamagitan ng sibilisasyon, edukasyon, dinaminasyon at lahat na. Amen. So, mamadaliin lang natin in few minutes. So, another thing, uh, I want to share you as Stephen, a man, sabi dito sa Acts chapter 6, and the saying pleased the whole multitude and they chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Ghost, and Philip, and Prochorus, and Nicanor, and Timon, and Parmenas, and Nicolas, a proselyte of Antioch, whom they set before the apostles, and when they had prayed, they laid their hands on them. So sinasabi ko dito, walang educational background na matibay na ipipresent tungkol kay Stephen. Pero ano ang background ni Stephen? Ano ang pagkata pagkatao niya? Ang sabi dito, the saying pleased the multitude. No? Yung kanyang pangangaral ay naging kalugod-lugod sa mga tao. So yung mga tao ang nagpatotoo, yung mga tao ang kumilala kay Stephen bilang lingkod ng Diyos and they chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Ghost. So pinili nila si Stephen dahil nakita nila na siya ay isang lalaki na puspos ng pananampalataya at puspos ng banal na espiritu. Amen. So the people chose Stephen a man full of faith and of the Holy Ghost. Why? Because they were pleased by his ministry. Kaya sa verse 6, they sat before the apostles and when they had prayed, they laid their hands on them. So after na ma-recognize ng mga tao, si Stephen na pagtanto nila sa pamamaraan ng kanyang pangangaral na may kapangyarihan at uh, uh, siya ay isang lalaki na merong karakter at puno ng pananampalataya at puspos ng banal na espiritu, amen, pagkatapos nito ay kinilala siya ng mga alagad, ng mga apostol, and they laid hands on them. So, kinumpirma, kinilala, hindi lang yung mga tao, kundi maging ng mga alagad, ay kinilala nila si Stephen bilang lingkod ng ating Panginoon. Now on the other hand, there was a man sa chapter 8. Dahil dito, siyempre may mga may mga sumang-ayon kay Stephen, pero meron ding bumato sa kanya, no? And Saul was consenting unto his death and at that time, there was a great persecution against the church which was at Jerusalem and they were all scattered abroad throughout the regions of Judea and Samaria except the apostles so yung mga believers in approve nila si Stephen yung mga unbelievers pinagbabato nila si Stephen hanggang siya siya ay mamatay and look itong si Pablo naman na si Saul pa nung, nung panahon na yon siya isang taong religyoso, scholar edukado pero kinonsent niya, pinayagan niya ang kamatayan ni Stephen kasi hindi sila magkaisa ng Espiritu. Si Stephen ay punong puspos ng Espiritu Santo, si Pablo naman ay punong-puno ng mga certificates at ng edukasyon at uh, scholarship at lahat na. But if we move on, alam natin itong si Saul eventually ay binago ng Panginoon, di ba? Siya po ay naging Paul at kaya nga sabi ng prophet, hindi natin sinusuportahan ng kamangmangan kasi pwede namang ang taong edukado magamit ng Diyos. Kagaya ni Pablo. Kasi eventually, makita natin na between Saul and Paul, edukado po si Paul eh. Oh, I mean, between Stephen and Saul, si Saul ay mas edukado kaysa kay Esteban. Kaya lang, merong buhay nakakaiba kay Esteban dahil puspos siya ng Espiritu Santo. So to top, to cut the story short, eventually si Paul ay binago ng Panginoon. On his way to Damascus ay nakita niya yung liwanag at it, binulag siya nito at sinabi niya sino kabaga Panginoon? Sabi ng tinig, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. So, ang mga sumunod na pangyayari mga kapatid, si Pablo ay nagpakumbaba, no? pumunta pa nga siya sa Arabia at sa loob ng tatlong taon ay uh, nanatili po siya doon at yung mga bagay na natutunan niya ay ipinasakop niya sa ating Panginoon. Sunuko niyang lahat ito at pagkatapos nito ay tinanggap niya ang karunungan na nagmumula sa ating Panginoon. So, in that way, Si Pedro na isang mangmang ni hindi nga Walang record na kaya man lang niyang ipirma yung kanyang pangalan. At si Pablo naman ay edukado pero pareho po silang nagamit. no Pero saan po sila nagkita? Sila po ay nagkita sa isang karakter katulad ni Stephen na siya po ay puspos ng Espiritu Santo. So doon tayo nagiging uh, pare-parehas kapag tayo po ay napuspos na ng Espiritu Santo ay binabago na ng Panginoon yung ating pamamaraan. At hindi na tayo nagtitiwala sa sarili nating karunungan kagaya ni Pablo. At dahil dito ay naging epektibong kasangkapan ng Panginoon si Pablo sa kanyang kamay. Nawa ganun ang maging uh, kalagayan natin upang tayo din naman ay makapaglingkod sa ating Panginoon. Ministro man tayo o hindi na tayo ay huwag magtiwala sa sarili nating karunungan bagkus magtiwala tayo sa sakdal na kalooban ng Diyos. Last verse, Matthew 11.25 at itong iwanan ko sa inyo. And at that time, Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid these things from the wise and prudent and hast revealed them unto babes. Sabi ng Panginoon, Amen. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, dahil ipinahayag mo ang mga bagay na ito hindi sa mga pantas at matatalino, kundi sa mga sanggol. No? So, yung mga sanggol po dito na sinasabi, hindi po ito literal na sanggol na gumagapang. Uh, hindi po yun. Kung hindi, ito po kalagayan ng ating pananampalataya. Kasi kapag sinabi pong sanggol, yung bata, ang ugali po ng bata ay may term po diyan no na ginagamit nung ako yung nagtuturo yung term na docile no. Ah uh, ibig sabihin ng docile ay teachable no. So yan po ang ugali ng bata. Teachable, coachable, trainable no. So yun po ang nais ng Panginoon na tayo ay maging teachable. Ah uh, sabi ng prophet, lahat ng bagay, huwag po nating lalagyan ng tuldok. Mas maigi pa yung kama. Plus anything that God would add into it. No? So, ganun din naman. No? Huwag tayong magpakapantas at matalino sa ating mga sarili dahil mabibigo po tayo na malugod natin ang ating Panginoon. Kaya anuman ang kalagayan mo sa buhay, edukado ka man o hindi, Uh, hindi po dito pinag-uusapan 'yan, no? Ang pinag-uusapan natin, tanggapin natin ng banal na espiritu ng ating Panginoon at magpakumbaba po tayo sa Kanyang harapan at nawa ang talata na ito ay uh, uh, maiwanan sa ating mga puso na tayo ay maging teachable, maging trainable, maging coachable. Uh, dahil ang Panginoon, ang Kanyang banal na espiritu po, siya po ang ating tagapagturo, siya ang ating trainer, no? Siyang ating guide. Amen. So pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon at uh, nawa ang munting paksang ito ay nakapag-iwan sa inyo uh, ng malit na bagay. Amen. At tayo po ay mananalangin pero bago po 'yan, merong akong larawan na gusto kong ipakita sa inyo dito. Uh, ito po larawan na ipidanadala ng ating mga kapatiran doon sa sa Israel, no? So pinag na binayaan tayo ng ating Panginoon to have ay a trip over there last year no at uh, sina Sister Mary Lupo, Sister Meda, Sister Namnama, Sister Elaine at sina Sister Imelda amen ay uh, nagpapaabot po ng kanilang pasasalamat no pinadala po nila itong picture na ito at uh, kagalakan po ng inyong lingkod na uh, mula po sa kanila ay may pinapahayag nila yung kanilang pasasalamat dahil sa patuloy nilang pagsusubaybay dito sa COD, gayon din sa ating live streaming services. Amen. So, pagpalain ng Panginoon ating mga kapatid, Sister uh, Marilu, Sister Meda, Sister Namnama, Sister Elaine, and Sister Imelda. Amen. We're also praying for the Cordoba family, no ang biyuda ng ating kapatid, uh, Brother Ronald, Sister Gipo, at ang kanilang mga pamilya ay uh, lagi din pong nakasubaybay sa ating palatuntunan, Amen. Also we want to remember uh, Brother Ron Spencer uh at ang kanyang uh, may bahay, sampu nang iba pang mga kapatiran doon sa kanilang iglesia na uh so after uh, Brother Ron uh, is quite recovering doon po sa kanyang uh, uh cancer uh, uh, struggle ngayon po ay na-overcome niya na po pero ito na naman panibago na namang Uh, uh, pagsubok ang dumating at hindi lang po siya, ang kanyang may bahay, Sir Connie, at ganyan din, ang kanila pang ibang mga miyembro sa church. So, we are praying for them. Amen. At uh, muli, naalala ko yung ating mga kapatid, si Brother King at saka si uh, Brother Jun custodio dahil nga doon sa uh, yung pong barko na lumubog po, lumubog po doon sa gawi-gawi ng Japan ay nag give up na yung mga rescue team at sabi nila ay uh, wala na din silang magagawa maliban na merong mga informasyon na ititigil na po yung pag pagre-rescue at uh, kung tama yung aking unawa out of about 40 crew ay dalawa lang yung kanilang uh, nasa gift. no uh, so amen pag pray natin ang ating mga kapatid no uh, sila ay malayo din amen So, let's pray. Amen. Dear Heavenly Father, salamat po sa gabing ito. Uh, nawa, ang munting paksa na amin pong pinag-usapan ay nag-iwan ng maliit na bahagi at nagkaroon ito ng puwang sa bawat mong anak. At nawa, uh, ito po ang aming patuloy na tindigan na huwag kaming magtiwala sa aming mga sariling karunungan bagkus kami ay magtiwala ng lubusan sa iyong salita sapagkat ito ay hindi lilipas kailanman at ito'y hindi nauubusan ng kapangyarihan, Panginoon. And so God, we also remember our precious sisters and brethren sa buong gawain doon sa, sa Israel. At salamat na sila po'y patuloy na sumusubaybay. At salamat sa kanilang ekspresyon na sila po'y napapagpala. At kami din naman, lalo na ang iyong lingkod, ay napapagpala din na encourage na ipagpatuloy pa ang palatuntunan na ito. Amen. Aming mga kapatid. Uh, sina Brother uh, Ron Spencer, Sir Connie, ang kanya may bahay at ang iba pang mga kapatiran sa dakong yon ng uh, Virginia, Lord. Amen. May your uh, hand uh, uh, reach them, Lord. Walang imposible sa iyo, Panginoon. And up to this time, you are the same. Yesterday, today, and forever. At ang kapangyarihan mo ay gagana, Panginoon, upang proteksyonan ang lahat ng aming mga kapatiran sa dakong iyon, Panginoon. Amen. Thank you, Lord, as we give you all the glory and honor. Amen. Once again, we remember also Sister J. Cordova and her family. We commit them into your mighty hands. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Praise the Lord. Sumayin niyo po ang pagpapala ng ating Panginoon.